Nandito tayo sa Farmers Market. Tingnan natin kung may saluyot dito. Farmers Market. Daming tao. Daming tao dito sa Farmers Market. Ang sarap ng kokoy na ginawa ni Ate Josie. Ang daming tao. So. Oy! Yan alam. May mayat kita nga alam, iti kwa, ano ato yan? Saluyot ito. Sino ko daw? Ay, Or may kayo numalaman di balayay. Okay. Ano, si Christy. Grabe ang ganda ng oo. Couple flips and it's good. It's good. That's the best way to do it. Ganda. As a burger, I heard it's really good. Yeah, no, Ay, yung malay ko. Hindi ko. Dami yung oregano. Dami niyang. Ano no? Oo nga, pero hindi ko alam. Hindi niya kasama ngayon eh. Kailangan tatanong ko pa. Wow, ang dami oh. Cherry ah. Hindi ba maraming cherry? Doon ako sa Saluyot. Saluyot area tayo. May tumutugtog pa oh. Buyabano. Dami ito. Ay, sukig ko ito. Ayan o. Malunggay. Dami. Ay, tawag ito. Tawag yan. Dahon ng ampalaya. Sukig ko ito eh. Pero yung saluyot niya hindi yata maganda. Ito. Ito ang pinakadulo na to eh. Ang saluyot. Oh, ito, alokbati oh. Oh, ito ang gusto ko. Alokbati. Gaganda oh. Kita mo? Alokbati. Favorite ko yan. Anong payami? Yan ito, alokbati. Gaganda oh. Alokbati. Kuha ako na ito. Salad. Ang squash, ano nila, yan. Ang squash. Squash. $5 each. Ito. I think $5 din. Pila na ako. Maganda yung saluyot niya. Okay na yun. $5 ang saluyot. $5 for that. Thank you. Thank you. Okay. Ayos. $10. Dalawa. Okay na yun. Pantaya ako ng loto pa yun. Maganda yung mga sitaw. Ang bulaklak oh. Orchid $6 oh. Maganda ng mga uong oh. Sarap. Dininding. Wala akong budget kung kaya. Okay na yan. Nakakaano lang ako, nakakatuwa. Daming gulay. Ito yung suki ko. Talaga oh, talbostik. Ang dami. Tsaka
Sira lang. Tama na to sa akin. Baon ko yung iba. Lunch ko. Kasi may salad-salad. Kamatis. Oh. Lalaking kamatis. Oh. Oh, grabe. Lalaki oh. Oh, giant kamatis. Lalaki. Giant blue oyster. Ayan. Lalaki oh. Ganda. Yummy. I know today. Ayos na. Bagsak din ako gabi. Naku, naka-apat na beer din yata ako. Yan ang ating organic market. Ayos. Let's go. Babush.